Ay, sa pizza na Santa. Papicture ka kay Santa? Na? Uy! Hanggang ano lang ako. Ayan, dami pa lang kainan. Tingin ka. Tignan mo yung mga bata. Tara. Hydro yarn. Picture mo sila mama mo. Tapin pala dito. Kaya ang dami tao. Si mama di ako sa dito? Na? Hindi ako punta sa mama mo? Eh, hindi naman kami pwede. Bakit? Kasi wala kami sasakyan. Pero dada. Hindi mo pupunta dito yun. Ang dami tao masyado. Ito yung maganda, no? So, sa Ligyan, mas maganda pa to kasi pinuspos na ng nanay, ma. Oo. Ay, gusto ni Mapi yun, Spider-Man. Ayun na. Ayan, no? Takot na sa mama mo.
Mas binigyan ko pa yung nandun. Tayo pala. Hindi natin. Hindi naman natin. Wow. Kalaki. Center. We also have the Tunnel of Lights, Winter Wonderland booth, White Coral Christmas tree, Santa booth, castle, and the life-size Belen. Inside the resort, we have the Blue Tunnel of Lights. Every Saturdays and Sundays, aside from the superheroes, mascot, and juggler show, we also have the acrobat.